For this video mga kapersa, yung panibago tayong tutorial na gawin dito kapersa. Walang display sa kapersa. Binuksan na ng may-ari kapersa. Sabi niya daw, mabilis na daw ayusin. So, tinignan kapersa. Yan, i-on natin. Yan, dito. Ayan. Yan kapersa. Wala talaga siya kapersa display. Okay, yan kapersa. So, ito talaga ang problema niya kapersa. Kung hindi tayo magpatubig-tumpik pa, ito mga kapersa. Yan kapersa, J3Y ang problema niya kapersa. So meron tayo dito kapersa, kompleto tayo dito mga pyesa. Yan, okay. Siyempre ilagyan natin ng flux muna kapersa. Tanggalin muna natin ang J3Y kapersa na pyesa. Yan, siyempre buksan natin kapersa. Meron tayong brand new dito kapersa. Dito brand new. Yan, mahaba-haba ito kapersa. Okay, lagyan natin dito. Lagyan natin ng soldering flux kapersa. Okay, ilagay natin dito. Siyempre hinangin natin kapersa. Yan, sa soldering hot iron natin kapersa. Yan, i-reheat natin kapersa. Yan kapersa, good na siya. Okay kapersa, linis-linis muna tayo ng konti. Ayan. Okay, simple, check natin. Ayan kapersa.